Paano magkaroon ng free diamonds everyday sa Tongitsgo? Please click the notification bell, tsaka subscribe para maging updated kayo sa mga bago nating video hacks and tips. Just follow the steps po muna. So, kung mapapansin nyo, sorry. So, let us start muna. Pwede kayo muna mag-inquire sa Facebook or Messenger kung paano magamit ang coins or magkaroon ng diamonds. So, game coins. Next is of course yung ating load or go coins. How to get load. Basahin ng mabuti ang instruction kung paano magkaroon ng go coins or yung load. Next, paano natin yun mag-load? We can also use our GCash. After nyo mabasa yung instructions, balik po tayo sa application. Kapag pinindot po natin ang diamonds or package, may bayad po yan. Kaya hindi po yan na ituturo ko sa inyong way kung paano magkaroon ng libre. Libre as in free. First, pwede nyo kayong mag-invite ng mga friends na mahilig sa Tong Eats via Facebook or Messenger. Send nyo lang sa kanila yung link. Yan, isa-isahin natin. Okay. So, pwede rin naman natin gawin ay kapag pinindot naman yung gift dun sa side, and then, yung sa gift, pag pinindot naman, ang lalabas ay yan yung gift na box. May bayad din, kaya hindi rin niya natin gagamitin. So, ano mas magandang gamitin? I-click muna natin yung setting na sign, yan, doon sa taas na right side. Tapos i-type ang lalagay ko dito. So, ano ang dapat i-type dyan? Sa gift code, type nyo alang ang nasa screen. Siyempre, follow the instructions ulit. Confirm. Actually, nagamit ko na pala yung sa akin. Nagamit ko na yung code na yun, kaya na-used already na. Nyo naman sa gawing kaliwa, yung get free gold. Pwede nyo rin yung gawin. Basahin ang instruction, syempre. Ayan, pakibasa na lang po. At yung huli, ito ng free diamonds. So, may nakalagay ditong share. Click nyo lang po yung share. Pag click yan, mag-a-appear sa inyong Facebook kung saan nakakonect. Then, syempre, post nyo lang po yun. Kaya po, lagyan nyo po ng pang-invite. And makakatanggap na kayo ng 20 na diamonds. Gawin nyo lang po yan everyday.